Always Always subscribe our channel. subscribe. Sub Always subscribe our channel. our channel. Ang manok na nangingitlog ng ginto. Posible bang mangitlog ng ginto ang manok? Hindi. Pero may kulay ginto na parang brown siya na itlog. Yung nabibili dyan sa labas. Nakakita ka na ba ng itlog na gano'n? Yung parang kulay brown, mura lang siya. Yung parang 10 piso isa. Ha? Akala nung yan. Napagkamalan siyang ginto pero kulay brown lang siya na parang mapula at orange, pink ang kulay ng itlog. Ang manok na nangingitlog ng ginto. No chances na mangitlog ang manok ng ginto. Dahil sa totoo lang, hindi sa pangingitlog nakukuha ang ginto, kundi sa pagmimina o paghuhukay ng malalalim na lugar. Sa pagmimina rin ay yung pagtibag sa mga lalaking bato. Doon makukuha ang ginto at sinusuri pa ito ng mga eksperto. Ang manok na nangingitlog ng ginto. Muling isinalaysay ni Ofelia E. Concepcion. Muling isinalaysay ni Ofelia E. Concepcion, guhit ni guhit ni Louis Celerio. Louis, lalaki to, Louis, guhit niya to. Ang manok na nangingitlog ng ginto, Ofelia Concepcion. On the first page, makita natin na a young boy look at the egg. He amazed on what he saw. An egg is in gold color. Na-amaze siya, namangha siya. Why it happens that the egg turn into gold color?